Binakunahan ng ilang mga estudyante ng City College of San Fernando sa Pampanga upang masiguro ang kanilang kaligtasan. Sakaling payagan na ng national government ang pagsasagawa ng face-to-face classes para sa tertiary levels. Sa tulong ng City Health Office ng San Fernando, isinagawa ang pagbabakuna kamakailan sa Heroes Hall. Ayon kay Atty. Gloria Victoria Bañas, presidente ng City College of San Fernando, Pampanga o CCSFP, ang ginawang pagbabakuna ay parte ng paghahanda para sa posibleng pagsasagawa ng limited face-to-face classes. Paliwanag pa ni Bañas, maliban pa sa ibang mga plano kaugnay ng paraan ng pagtuturo at paggamit ng pasilidad, tiyak kumanong mababawasan ang risk ng severe COVID-19 kung bakunado ang mga mag-aaral. Habang pinalalakas ang vaccine rollout, sinabi ni Bañas na hindi ito'y pinag-uutos ng Commission on Higher Education o CHED. Sa halip, hinihikayat ng komisyon ang pagpapabakuna para sa karagdagang layer of protection sa mga estudyante at faculty members. Lahat daw ng opisyal ng CCSFP, faculty members, non-teaching staff, security at utility personnel ay fully vaccinated na rin. Nitong Oktubre, binakunahan na rin ng CCSFP ang mga fourth-year students na sumasailalim ngayon sa kanilang internship programs. Samantala, ongoing pa rin ang blended learning system gamit ang modular at online-based materials habang naghihintay ng guidelines para sa in-person classes mula sa mga higher institution. Ang mga pagsisikap sa nasabing kolehiyo kinilala ng CHED nitong Hunyo 2021. At iginawad sa CCSFP ang Best Response in Mitigating the Effects of COVID-19 Pandemic Rank 2 at Best Professional Organization for Association of Local Colleges and Universities in Region 3 Rank 3. Para sa academic 2021 to 2022, nasa 800 ang nag-enroll na estudyante at 90% daw sa bilang na ito ang nagpahayag ng interes na mabakunahan kontra COVID-19. Patuloy naman ang pagsasagawa ng discussion sa mga estudyante at magulang na nananatiling may agam-agam pa na magpabakuna. Sa kabilang banda, sinabi ni City Health Officer in Charge Dr. Carlos Mercado na maliban sa mga estudyante ng CCSFP, ang kanilang vaccination team ay nagbabakuna na rin ng mga estudyante edad 18 years old pataas. Bukas din daw ang CHO na i-accommodate ang mga estudyante na nais magpabakuna basta sila ay eligible. 242,102 ang target eligible population na mabakunahan sa siyudad San Fernando. As of November 4, nasa 178,544 na katao na o 73.75% ang nakatanggap ng first dose ng COVID-19 vaccine sa siyudad. 132,203 o 54.6% ang fully vaccinated na. Jennifer Salenga, CLTV News.